everyone. At sa umagang ito guys, ako nga po pala ay mag-harvest na po ng ating pechay kasi po ay malalaki na po sila guys. So samahan niyo po ako na mag-harvest ng aking pechay. At guys, sa mga bago pa nga lang po pala sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe. At syempre po, pindutin niyo na rin ang bell button para po updated pa po kayo sa mga susunod po pang video. So guys, pipiliin ko lang po yung talagang pwede na kasi mayroon pa rin po na medyo maliliit na guys. Tignan niyo po ang lalaki. Ito po, yung iba po ay bibenta ko, yung iba papamigay, yung iba uulamin. Ito po pala yung sa naunang mga talim ko ay anuhin ko lang po yun guys, pang ulam lang kasi maliliit lang po yung nandun. Piliin lang po natin yung pwedeng ibenta at saka yung pwedeng ano. Ay, nahulog ako. Ay, nahulog ako. Iba po kasi guys, maliliit pa kaya iwanan na lang natin muna. Sayang po. Lalaki pa po ito. Tali-tali lang po natin ito ng taglilimang piso. Ay, nagbabainti pesos pala ito. Sorry. Yan, doon naman po tayo guys sa kabila. Doon na tayo guys sa una kong tinanim. So, ito na lang po yung natira. Tapos parang ang pangit na po niyan tignan. Magulang na. So, kukunin ko na po ito. Tapos, gagawin na lang po namin pang ulam guys. Sayang din po. Bali, dito part na po na to. Hindi na ako magsatanim po dito. Kasi, pangit po yung lupa dito. Masyadong sticky po yung lupa. Ano po siya na titiksik ng ating tanim. So, ito po iba pang ulam lang po namin. Tapos sa pangalawang plot, piliin ko lang po yung ibang pwede. Sakaling lumaki pa rin po yung iba. Hindi po katulad doon guys sa pinagsunugan na pinagtaniman ni Mister, ang tataba po doon. Dito talagang gumulang na lang po, parang nagkulay-violet na po yung tangkay niya, magulang na po yung ganyan. Pangit na po siyang anuhin pa. Kaya ginawa ko po kahapon, naggawa na po ako ng plot na pagtataniman kasi po plano ko pag lumaki po yung kunla. Isang taniman ko lang po kasi tulad nito, naabutan na po yung iba ng pagkagulang na nandun pa rin po sa punlaan. Mas maganda po yung pagka ready na siya, mai-transfer po siya kagad. Kaya yun po yung aking natutunan. So ngayon pa lang po, piniprepare ko na yung pagtataniman para po pag ready na, tanim na lang po tayo ng tanim. Hindi po tayo mahirapan na magagawa pa po ng pagtataniman tapos saka po magtatanim, naiiwan po yung iba pagulang na po sa punaan bago makuha. So pangit na po siya. Kaya dito po talaga sa area na to yung lupa rin pangit po. Eh yung iba dito pang ulam na lang talaga. Dito naman po tayo ngayon guys magkukuha. Hindi rin po natin ito maubos kasi po yung iba maliliit pa, so palalakihin ko pa po. Sana ganito na po lahat sila kalalaki. Pwede ko na pong kunin. So,
Piliin ko lang din po dito kasi sayang din po yung ating effort kung hindi naman po natin anuhin. Pagagandahin muna. Meron din po dito ilang piraso na namatay, pero ilang piraso lang guys. Yung parang ano lang po, nasobrahan ng hamog. Mahamog po kasi dito sa amin, so yun. Parang nag-ano po siya, nalulusaw yung kanyang mga dahon. Epekto po yun ang hamog guys. So, ititira na lang, ititira pa po natin dito yung iba na ito kasi sayang po. Ganun ko lang po itong may damage. Ganito guys oh. Ganito po yung nangyayari. Yung puna po natin nung nakaraan, ganito rin po yung nangyari. Ayan po, meron silang parang ano, nagkaroon ng mga amag-amag. Dahil po ito sa hamog guys. Kaya ang ginagawa ko, dapat sa umaga, mabanglawan ko po yung dahon niya guys. Kasi yung epekto po ng hamog sa mga dahon, ibang klase. Nakapatunaw po siya ng mga dahon. Yung hamog. So naman po tayo ngayon guys. May makukuha rin po ako dito. Ilang piraso lang din. So masarap po mag-ani guys. Ano pag meron tayong naitanim. Talagang sarap mag-ani. Talagang yung sakripisyo lang po natin dito, yung pagtatanim natin. So po guys, oh. Maubos na po ito. Yung ganito. Sa hamog po ito nakukuha guys. Kaya malulusaw na. Sayang. Baka hindi ko na lang po siguro muna bawasan. Ito po ang maganda. Maganda po yung ano dito banda. Palaki-lakiin ko pa po ito mga ilang araw. Maganda po itong ano dito. Alos wala pong nagbawas. Tapos sobrang kapal niya guys. Malulusog siya kasi ano, parang hindi siya nabawasan. Walang nagkasakit dito banda. Kunin na lang din natin guys itong ating nag-iisang super long na talong. Yan. Tignan nyo guys yung mga nilipat ni Mister na talong. Sobrang gaganda na nila guys. Ang dami na nilang mga bulaklak ngayon oh. Dami ng mga ano, pasulpot na mga bunga. Yan, may mga bunga na. Di ba po nung nakaraan yan po ay kulay brown. Ngayon, nagbubunga na sila. Ayun, makaba pa po yung naging bunga. Ayun po. So, mabuti na lang po ay nailipat dito ni Mister at nilagyan niya ng yung baka ng tubig. So, yan guys. Ang gagawin ko naman po ngayon ay itatali-tali na po natin yung ating mga petchay para ilalako po ng anak ko. Linisa na po natin guys itong ating mga nakuha na mga nakuha ang petchay at natali-tali ko po sila guys. Uy, magbilid ka na rin. Ito ngayon nga dyan. Ano sa alin boses mo sa akin? Hindi ko po na ito ibenta guys yung mga pangit. Paulam natin yung pang pangit. Bawal ibenta yung pangit guys. Baka hindi bili ng customer. Joke lang po. Oh my God. Yes. Gumayas ka dyan. Ito ko pa talaga malapit sa mali. Yung ganito po maliliit yan, pang ulam na lang po yan. Sarap na yung kilawin. Sarap lang guys, kinilaw guys, yung maliliit. Masarap daw din po ito guys. Gawing kilawin po. Ano mang gagawin mo ito? Ha? Ano nga? Lapuan mo lang siya, tapos Ayan mo lang po.
Lagyan ng kamatis sa katibuyas. Maganda po pag ganito lahat kalalaki guys, oh. Sarap. Sarap. Ang lagay sa bulalo, sa sinigang, saan pa? Panilagang baboy. Sibuyas ako, wala man ako, ano doon. Sige, isang araw guys, yan, harvest na naman tayo guys. Diba, pagtapos ng puro tanim, puro harvest naman tayo. Nakasubukan na magpakain ako, yung bali ng saging. Oo. Ganda rin yan. Ayan guys, kaya pala itali-tali na po natin at nang makapaglako na po yung aking anak. 20 pesos po ang isang talik natin. Guys, magbili na kayo sa pitchay namin guys. 20 lang guys. Mura lang yan guys. Sa palengke guys, 35 na yan guys. Pamasahin mo pa guys. Oo guys, guys. Ito, titimbangin guys. Itatali-tali na lang po natin. Tantya-tantya na lang po ito guys. Ayan, kahit pa paano guys, meron na tayong pambili ng sabon. Maglalaba ako ngayon guys. So, yung benta natin, pambili natin ng sabon. Suki lang tayo itong baboy ni Sule kahit kailan. Bukod din yan. Bukod din ang habis niya. Hindi man ako tuwag eh. Ali eh. Ilan tali ito? Sa dalawa, tatlo, pat, lima. Malaki kasi ang gawa ko. Tali eh. 6, 7. So, may 140 tayo guys. Plus, may ulam na kami. Sige guys, may pambili na akong sabon. So, ayan guys. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin na mag-harvest na aking pechay. At sa mga bago nga lang po pala sa aking YouTube channel, huwag nyo pong kalimutang mag-like and subscribe. At syempre po, pindutin nyo na rin po ang bell button para po updated pa po kayo sa mga susunod pang video.
Salamat guys sa patuloy na suporta at mega love shout out po sa Team Coffee Mates. Bye-bye.